Ayan po at yun. Magandang hapon. Amo. May bisita tayo ngayon na na viewers na matagal nang nanonood sa atin. Vlogger din. Pero vlogger din pala siya. Pumunta dito, biglang pumunta kasi sabi niya gusto niya raw kaming mapersonal. Di ba, sir? Oo. Vlog. Ngayon, papakita po sa inyo kung sino siya. Photograph siya. Ito yung palatandaan ko na sinasabi kong bato. Pag lumabas na yan dito, kaya na. Na muna kami. O nga, abangan nyo magbe-birthday siya sa 15. Kahit walang handa, pero di ako papasok niyan. Di ako papasok sa birthday mo. Dito. Ayun, nagpunta na ako kila Tibidang para tumulong tayo dun kay Kuya Gatcho. Doon na rin ako mag-charge. Siyempre nag-edit na rin muna tayo dun sa ginawa natin para may pang-upload tayo. Sana wag na munang umulan para makatipid-tipid din tayo sa gas, sa panggastos. Amo? Yun. Tugtog! Oh! Kuya Bobby. Mo. Ayan, tapos na sila. Pwede na tayo? Pwede rin. Ayan po, tapos na sila. Nakahalo konti lang naman kasi yun na inaano nila dyan. Yung pinipinis. Plastering. Mag-edit na muna bago umuwi. Kaya doon na lang ako sa bahay mag-edit para makauwi rin akong maaga. Siguro. Ay. Ayan po, labandero. Baka naman po Wala kasing washing gatyo dito sa barracks. Ay, bibili ako. Nag-iipon lang ako. Bibili. Wali ko sinbaga. Usama-sama lahat to. Diba? May ganawa mga apak-apak yan. Oo. Edit muna tayo bagya. Ha? Painit pa. Muay. Psst. Psst. Sino mo kita inaano? Mag-asawang vlogger. Ayan po at yun. Magandang hapon. Amo. May bisita tayo ngayon na na viewers na matagal nang nanonood sa atin. Vlogger din. Pero vlogger din pala siya. Pumunta dito, biglang pumunta kasi sabi niya gusto niya raw kaming mapersonal. Di ba, sir? Oo. Vlog. Ngayon, papakita po sa inyo kung sino siya. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sasapat. Ito po siya. Grabe ba? Oh. Grabing intro yun kay Jason. Amo? Talaga? Talaga? Hi Dumalaw. guys! Hello po sa paring Jason TV. Lagi niyo lang po siyang panoorin guys. Oo. Grabe, hindi ko kalimutan yung intro. Intro. Sa intro talaga nagdala. No? Intro nagdala. Yung ma-upload eh. Lagi ko nanonood sa amin eh. Opo. Tapos gusto niyang ma-personal kami. Opo. Ano po, mga idol ko po sila Oo. guys. Idol. Tapos nagbablog din pala siya. Supportan din po natin yung channel niya. Yes po. Anong channel mo?
Ano po, Paminta Girl Paminta official. girl. Paminta girl po sa pero nagtitinda po siya ng ano, mga karni. Oy! Isda. Hindi man yun Ano yun? tinitinda ko. Ano yun? Tinitinda ko ngayon, ice candy. Ice candy. Ice candy girl. Ice candy girl na ako ngayon. Hindi, papalitan ko talaga Yung ano mo? yung channel ko. Pwede palitan mo. Palitan. Isip ka na lang ng ibang channel. Ay, ano, Ng ibang pangalan. Oo. Kasi di ka naman na nagpapaminta eh. Diba? Ano naman kayo? Mga Bakit kachabi. na lang? Mga kachabi. Kachabi. Mga kachabi. Oh, di ba? Pwede ba ka oh? Ayun po. Ano? Hindi, yung pangalan ko na lang siguro. Badit. Oh, Official. Badit. Maring Badit. Oh, Moto. mga Maring Badit. Oh. Ay, nanay na nanay na. Oo nga. Kaya ano, yung Badit. pinangalan na lang sa'yo ni ano, ni Vince. Kabilog! Branday. Uy, ayoko talaga pinag- ng gano'n, ng pagin mo naman ako sa... Alam niyo po, mga kaparin Jason, nag-ano po siya, nag-tune in siya sa live. Tawagin ba naman akong Branday. Branday? Ay, nako! Inutusan ako eh. Siyempre, Wala talaga. pwede yun mga ano na lang, mga Maring Badit. Ano yun, nanay? Nanay-nanayan na. Bakit yung Mari? Nanay lang. Ay, Mare, Oo. mga kamars. Yan, pwede. Mars! Mga kamars. Kachabi. Huwag naman pa chubby, hindi man habang buhay mataba. O ano. Pangalan na lang. Pangalan ko na lang. Badit Official. Parang Badet. gano'n. Badet. Lagyan ko ba ng TV official? Badet TV official. Pwede. Pwede yun, no? Oo. O kaya na lang po mag-ano, mga viewers ko anong Ay, maganda. comment po kayo dyan. Kung anong magandang... O, panoorin ko yung ano Oh. niya, yung vlog niya. Kung anong magandang channel na... Pangalan ng channel niya, no? Badit. Suggestion, mga Suggest po kayo. Para may may pagpipilian Opo. si Badit. Pero sa akin mas maganda talaga yung ano. Huwag kang gano'n. Kaburan. Paano? Yung sa naglogan. Ano? Yan lang. Ano? Naka-premiere ako. Yan. Biglang tumambay dito. Dalaw-dalaw din sila. Gabi yung ubo ko ay. Ay, sir. Anak pa. Kaya lang magpahilot. Luto yan kasi ng pawis. Ay, nako. Ayan po, pagkatapos kong mag-premiere, punta na ako doon kila Ate Bidang kasi siyempre may gumagawa doon. Tutulong na tayo. Tapos na kami kumain. Tapos na magluto. Kaya doon na ulit tayo sa kanila. Yan, abang-abang na lang kung ano yung idudugtong sa vlog na to. Gusto ko lang talaga eh. Gusto ko lang makabuon. Oo, siyempre. Vlogger tayo eh. O, sige na. Ayan po at uwi na muna po kami. Nagagatso. Hey Bobby, let's go na po kami. Salamat. Oh, sige. Salamat sa pamerienda. At yun, sasabay ko na rin si... Alin? Santol. O, saan man? Sa'yo. Ay! Nasa U-box ko na. Sa'yo. So, magkamalimutan ko. Ay, yung gulay. At sabay ko na rin si Sir Teacher. Amo, sir? Let's go na muna. At yun, kusapin ko rin yung asawa ko na siguro sa Lunes baka mag-stay na rin ako dito para kumbaga makaipon kasi magkakatop na yung sa Lunes para makaipon tayo ng panibagong dollar na naman kasi 16 Maynila kami ng asawa ko sa 16 para may panggastos. Hindi ko alam kung ilang araw tayo. Hindi ko alam kung ilang araw tayo sa Maynila. Yun. Diyan. Ayun po. Let's go na kami.
Ganda talaga ng motor basta bago pa oh. Ang tulin eh. Ayun na kaagad. Sino? Hindi, may bibilin yun. Oo. Doon, may bibilin yun. Yung ano natin, ano na, service. Bilis tigat siya. Ano, daan muna tayo dito. Ha? Kaya, order din ako. Order din ako ng pampasalubong ko dun sa mag-ina ko. Putlong. Magkano ti putlong, ti? Po? 50, 56. Putlong. Pwede mag-video, te? Pwede mag-video dyan? Hindi pwede? Okay lang. Siyempre tatanong muna tayo kung pwede. Oh. Opo. YouTube kami. Mobile project yung ginagawa namin. May mga sponsor kami. Kami lang nagtatrabaho. Hindi naman kami yung gumawa. Mga sponsor. Yo, ba't ito sticker? Sticker. Yung sticker ko sa bahay na akin parang Jason TV sa YouTube. Parang Jason TV. Magkasama kami niya. Ganito ka rin po. O ganyan din. Basta yung pangalan sa YouTube, parang Jason TV. Ito 12 pesos. Paring piso, naka na yung ano, may load ka. Wala kasi yung sticker ko. Kasi pa ako ano, isulat mo na lang po sa iyo. Photograph siya. Paring piso. TV. Sige po, thank you. Salamat din. Subscribe mo, te. Apo. Pwede ka mag-comment, pakilala ka. Yan, may nabili tayong pampasalubong. Sige, te, salamat. Hi ka na. Uy, Arnel. Ha? Ano? Bisa to kasi tinagkabahan to kay. Sana all nakaibo. Sana all nakaibo helmet. Kailan rin kaya tayo magkakaganyan? Nakalagay pa yung GoPro sa ibo. Tayo wala ganyan. Oo. Astig tingnan ah. Astig tingnan. Pag yung GoPro nasa helmet. Bagay nga. Gas ako. Gas ako. Doon muna sa ano, itan mo ko. Gilid muna ako. Mura kasi dito, ano lang to.
55. Sa iba, 57. Gas po. Tandaan. Let's go. Tara. Angas talaga pag yung GoPro helmet oh. Tamang-tama yung GoPro mo na yan. Bawal na patingan yung ano, yung nagbablog na hawak yung GoPro. Inuhuli na eh. Vlog mo motor. May hulugan kayang GoPro, ano, na helmet? May hulugan kayang helmet? Ha? Kuha kaya ako ng installment na ano, helmet. Lusong sa baha. O, ito yung palatandaan ko na sinasabi kong bato. Pag lumabas na yan dito, kaya na. Dahan-dahan lang. Iba ilang motor na no? Ilang beses na ito sumuhong sa baha. Pangalawang baha. Dahan-dahan lang. New Zealand.
Wala nang tubig. Ito yung binansagan na New Zealand noon. Ito sumikat. Daming mga tao dati dyan. Ngayon, puro tubig na. Yan, dito namin sa San Roque. Bali, lilipat si Garnel sa akin. Lipat, transfer. Transfer. Let's go na kami. Sige. Sige. Yan, bababa na si Kuya Arnel. Ang bahay niya. Ayan, dito na ako sa bahay. Yo. Anay. Ano ka, Nay? Hindi daw ako nakilala ng nanay. Sipulan ako, Nay. Sipulan ako. Lola ni Mrs. Mi! Hindi ko naman nakabista ni nanay. Ayan po, at dito na ako sa bahay nga. Tapos bigay ko yung pasalubong ko. Meron si Pipi, Mi? Sili? Ha? Ano? Hili! Hili! May ano tayo? Ma! Okay, baby. Ito po. Niluto ko kanina. Binalan kita. Santol. Wala. Ako nagluto niyan. Hili! Ay, baby. Putlong, pinutol. Wala kasing lagayan ng karton eh. Pinutol na lang. Bibi! Nasa kapitbahay pala. At ayun, dito si Kasinggil. Panoorin nyo na lang po yung YouTube channel niya. Kasinggil TV. Oo. Pinapunta ko dito sa bahay para gupitan ako. Kasi lagi tayong nasa camera. Nakikita ko yung sarili ko, ano na. Pero dati naman, long hair talaga ako dati nung binata pa ako. Haba nung buhok hanggang dito. Mahaba yung buhok ko dati. Kaso ngayon na, yun, lagi yung trabaho natin, construction. Hindi na bagay magpahaba ng buhok. May asawa na. Yung anak ko. Yan, magmerienda ka, may ano dyan. Pasalubong ko sa'yo. Putlong. Diba? May lagi nagtatanong may pasalubong. Ayan o, pasalubong ko rin kay mama mo. Mahaba sana yun kaso yun nga, di nakapagsabi yung nagtitinda na wala pala silang karton. Ano, okay? Ilagay mo lang dyan. Tayo. Sarap. Ibalik mo yung ano. Bukas na agad. Dito mo sa ano? Huwag sa electric pan. Isa sa'yo, kay mama mo. Yan, magputol sila ni putol yung ulo mo. Sorry naman, Susan. Ano mo? Wala na nga eh. Mayonnaise pa? Mayonnaise? Mayonnaise. Mayonnaise. Hindi mayonnaise. Ano mo na nga eh. Apo. Yan, merienda.
Nakauwi rin tayo ng maaga. Okay? Bumupunta pala ito doon sa ano? Doon na ano? Pala yan. Doon naman ako papa, doon naglalaro. Madungot. Pumupunta na yung ako papa doon, palagi. Palagi. Harap. Pakikanin yan. Ano yun? Gusto mo? Paborito niya kasi yan. Itong santol. Sili. Wala. Walang sili. Kumain ka muna kasi, Eli. May nagpapamusta sa'yo. Kung kumusta ka na sabi kanina doon sa live ko. Nangumusta sila, si Kuya Cesar. Sabi ko nga kanila, sa 16 tayo alis. 16. Para dumating kami doon, 17. Makapagpahinga pa. Tapos 18, doon na kami sa PGS. Tapos kung wala pang schedule o kaya kung schedule nyo na yun, doon na kami. Pero kung wala pa, 18 ng hapon, saka din kami pabalik. Ano masarap? Sabi nila maasim daw. Maasim naman talaga kasi santol, diba? Santol. Yung iba nga nilalagyan pa yan ng libas. Masarap yan. Yan kasi napalabas ko yung mantika. Kahit di yan i-rip, pero sa refrigerator, nakaganyan lang, hindi masisira yan. Kasi nagmantika. Ano kayo nyo? Busin mo to. Payat mo na. At yun po, ngayon si kasingle sa labas, yung mga pagupit ako. Nagkape muna kasi gutom na ako. Yun. Ayun po, hanggang dito lang ang vlog na to. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga viewers. Shoutout sa mga sponsor, lahat ng sponsor. Ano mo sila, ma? Alita ka. Simula nung yung mga nag-sponsor sa amin na pagpagamot sa kanya, kay Miss NYC, Dakwa Jojo, sila ba yun? Si Sarata yun. Mas mag-asawa, basta sabi ko nga sa Eva. Ate Eva. Tapos nung nandun tayo sa Maynila, Yung nagpadala sa atin. na kain daw. Ang budget, Hindi na siya nagpaano. Hindi siya nagpa-vlog. Alam naman niya kasi nanonood siya. Tinanong ko naman siya kung kung iba-vlog ko sa'yo, wag na. Napakalaki na din po nun. At nakasurvive. Kuya Jojo, yun. Lahat mga viewers, shoutout po sa inyo. Hindi namin yung makakalimutan.
lahat. Sabi ko nga sa kanya, kasi ano, hanapin yung simula yung mga nagtumulong sa amin para pasalamatan namin. At parati kaming nasa ano din natin. Kasi na 7. Kasi Parati tayong very thankful talaga kasi medyo hindi na nga kinakaya yung ano. Kasi medyo kahit sobrang pagtitipid, medyo na ano talaga. shoutout mo si ano, Ma'am Hershey. Hershey, hello po. At kung may pagkukulang man kami sa inyo, at sana maunawaan nyo kung may pagkukulang kami na hindi kami minsan na ano na-off sa mga vlog kasi ganun po talaga yung ano namin, hindi kaya kaming tinatry din namin maging masaya sa harap ng camera kaso minsan may bit-bit din talagang ano masakit sa dibdib kaya ano minsan pag natatapatan ng camera hindi tayo panay tawa na ano kasi madami din tayong ano although dapat hindi nyo yung nakikita kasi dapat syempre nag-e-entertain sila ng ano. Kaso minsan talaga may dumadating na ano, hindi inaasahang. Tsaka ano, sa sponsor naman, sa tulad nung ano, yung sponsor natin dati si Miss NYC. Di kasi ko mahilig talaga mag-chat sa ano, sa sponsor eh. Nahihiya ako na, halimbawa, yung ako yung mag-una na mag-chat na ganito ganyan, tanong-tanong kung ano. Ayoko. Nahihiya akong mag-chat. Pag may chat lang sa akin, ganun po kasi ko pag may nag-chat sa akin, yun lang saka ako magre-reply. Pero kung ako yung mag-una na mag-chat, di ako ganun po na ano. May mga nagchat-chat din po sa kanya na ano, na viewers kami from ganito, Oh, yun. from ganyan yun. Nire-replyan niya po. Nire-replyan ko. Sa Pero abot kung ng aming yan tulad makakaya. ni ano, sila Kuya Rini. Ayan, si Kuya Yun, Rene, nag-chat hello yun po. sa akin. Pero yung ano, pag nag-chat sa akin, nireplyan ko. Pero pag yung ako yung mag-una na mag-chat, nahihiya ako na mag-chat. At yung may nagchat-chat din po na ano, na may humihingi din po na tulong. Mayroon din sa akin nag-chat-chat na Eh, ganyan. Pasensya na ho at hindi rin po kayo matulungan at kung Kasi di naman kami yung naggagastos sa pabahay niya. may nagchat po kasi sa kanya na ano, sana daw ano matulungan. Kasi ang ano namin is dadating yung araw na makakatulong pero for now talaga ang hirap kasi yung sa totoo lang talaga wag na po. Huwag na ho kami magkikwento. Basta yun na yun. masaya ho kayo. Mm. At masaya din ho kami. At thankful din po kami sa lahat ng tumutulong. At pasensya na rin ho kung minsan ay hindi tayo parating nakangiti sa camera. At Lagi kasi masakit ulo niya. Laging masakit ulo niya. Ngayon, barado na naman. medyo ano lang, nabibisi lang. Oo. Saka ano, madaming iniisip doon. Basta yun na. Yun, pray lang tayo na sana na maging madali na yung ano, sana maoperahan na siya kasi Kasi pag nakikita ko na ganyan, ano, parang hirap tingnan eh. ang hirap din bumalik sa pagninegosyo kasi mahirap hindi makabuelo. Kasi kung may negosyo, yung negosyo sana namin kung medyo katulad ko na okay yung katawan ko is kahit papano hindi mag-iisip ng mga panggasto sa bahay ganyan. Kumbaga medyo matumal pa naman ang bentahan niya. At sana bago mag-fiesta sa amin Malakas ka na. Sana malakas ka na. okay na tayo. Kasi pag fiesta dito talaga, doon talaga kami Grabe yun. bumabawi talaga. Halos buong lakas ata ng taon namin binubuhos namin pag malapit na yung fiesta eh. Kasi
bibihira lang talaga yung mga tao, yung bentahan. Talagang, yun nga yung sobrang pinag-anuhan talaga namin yung fiesta. Yun nga, may naipupundar kami. Kasi- Talagang gusto kasi namin yung pinaghihirapan ba na hanggat maaari is 10% na. Oo nga. hanggat maaari is kayanin yung kayanin yung pagninegosyo. Yun lang. Yun nga sabi nga ni Kuya Gatcho, kasi di ba katok na sa Lunes daw, samahan ko dun siya mag-stayin muna. Payag ka. Ayun na, sa inyo. Kasi para makaipon ako mag-aalis tayo para makaipon ako ng dollar kaagad tulad nung nag-stayin baga ako dun. Sa Lunes, tas bukas magpuputo lang kami ng mga bakal Doon kami kay Crystalline. Abi ubo ko. Ayun. At hanggang dito lang vlog na to. Maraming salamat sa inyo lahat. Sa lahat mga sponsor. Pasensya na yung mga sponsor na din namin nabanggit. Asahan nyo, gagawa ako ng vlog na i-shoutout ko kayo. Lahat yung mga tumulong sa amin simula kay Miss NYC na simula na tumulong sa amin nung nagpapagamot siya na pabalik-balik. Yun. lahat. Kuya Ron. Oh, yun, Ronnie. Basta may talaga Hindi ko na matandaan Yung nandun kami sa Manila. Oo. Tapos bago umalis yung Oo. binigay ni Kuya Noel. Papa, Basta po, Inuubo na ako. Pasensya na ako kung Basta hindi ko hanapin yun lahat na tumulong sa amin kasi nandun naman yun. At shoutout kayo lahat doon. Yun. Bye-bye. Love you all. Nak, dito ka. Dito ka na. Dito ka. Grabe, naubo ko. Nandito pa naman kami. Pag na-birthday mo, alis na muna kami. Oo nga, abangan nyo magbe-birthday siya sa 15. Kahit walang handa, pero di ako papasok niyan. Di ako papasok sa birthday mo. McDonald's tayo. Dito, hindi. Ha? Eh, kasi Dito lang tayo. isa lang yung wish nito. Oo. Ay, dalawa pala. Ano yung wish mo? Yung tablet nandyan na McDonald's niya. McDonald's. Pag may pera, pag wala, kahit wag na. Meron ako niyan. Magpiprito na lang ako Meron dito ng tayo yan. Mang chicken. inasal. Prito na lang ng isang buong chicken. Dito lang tayo. Mag Hindi mo na ako papasok niyan Ayun po. Sa birthday mo, meron tayo. Bye-bye. Bye-bye anak. Magtitin na siya. Bye-bye.